kutua bantutan dasana kau Syekh Ali Hasan Taha la dan wa sumbatan ayo kutua maka bandingan tan kulitan megapang saya saya kutua timbangan sa'alman amori nanayo tan saya kutua kutan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala mab'uuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bagariya pagnitan musiku Allah subhanahu wa ta'ala taufik at tanmiyan sa giyang kutuang mga amal ang mga bibiya. Namun pagnitan musiku Allah subhanahu wa ta'ala pag-umanumanan niya na giyang kutuang kanaltan musiku Allah matano Islam. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isanan pakni niya musiku Allah. Giyang kutuang kaya pakni niya na Rabbi zidni ilma. Ya Allah, hubungan yang karena lagi kutua ilmu akan mga pagariya ada na mga tao din na yung kutua kaguma sa yung kutua masa kapumag ito Allah subhanahu wa ta'ala sa mga amal tanong. Uli lagi ko tu akan timbang Allah subhanahu wa ta'ala sa iku amal ko mga tao. Na ano mga tao hindi nagpagaw kita. Ano mga tao hindi katimbang sa amaliran, di mapumagitong sa mga amaliran. Mga tao yan, ang pagasunod ng siran ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iku surga yan, sa da kapamagitong. Namun gumagusay tanong, aantas ikong mga tao ipagampaganay ang pagkasunod sa ikong surga. Masya Allah. Batanong ko pisagin na yung mga tao. Sila ipagampaganay akal kaangkira na giyong kutu apay daw o surga Allah subhanahu wa ta'ala. Piyaga sige-sige niya mga tao. Lagi-lagi kaya kialuyaw na tingin na falyawma yunada alayhim liyatruku babal jannati qabla bida'il hisab. Yabuto kang pagatinan o kapag magitong nagawi yung tuwa tingin na tawag na giyang kuto ang mga tao. Haaniran at sila mga rani sa giyang kuto apay daw usurga o unaan pan na undaka kau bahagia ko tu akan pemagitu makiran. Namun tu di sini ada pengawal jangan ko tu akan pemagitu. Tuan sini. Apa karena ni kalau tu sagian ko tu pintu surga. Nah. Ayaw pagan-paganiro. Ami ano yung mga ulama. Ako rasul si surga Allah subhanahu wa ta'ala nasiran sa mga fuqara al-muhajirin. Iya sa mga tao. Ang mga taga Makkah ako yubalin siran sa Madina. Sagyang ko ito asubo ang kiran unabitan wa Muhammad asiran nas isiran na mimibilang sagyang ko ito atilitan wa mga pumri. Ia supagang-paganay adikatu masir agamatan na Islam. Katawan tanu amiyari ngasa sumanga Muslim sa Makkah. Di sira ng mga dadaya ay lagi dia na sualo Yasir, buwatan Yasir, udina pamilya Yasir. Asiran ipagam-paganay amin iraga sa giyang kaya agamatan na Islam. So iyan, nakatawan tanu agyan ko tulan. Agyan ko tu ang bala alimanian, agyan ko tu ang bala askinian na ini ketan.
Napiak itu yung sa kuda mga pagaria. Giga penutulaw ng mga ulama. Nataman sarong din na biyata yung kutwa ina uyasya. Naman ito ang kutwa bubayas ito agamatan ng Islam. Kaya bubaya nila nataro itong suga ng Islam minsan na aya buya niya na yung kutwa mga ginawairan. Nasusalaw ka kiran ang mga muhajir, mga Muslim, ang mga taga-Maka, tumiyang galing sa Madina na siram ni paganay ang pagkasunsi mo surga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qabla nasi bi 40 sana, unaan mo mga tao. Sa 40 rabu, naman ito ang iyong kutwa, kagum na ilan sa iyong kutwa surga wa Allah subhanahu wa ta'ala. 40 rabu. Naging kutwa 40 rabu ng mga pagarian, ata numakuing tawan tunay kata yuto. Na kenapa untuk 40 rabu sa kaya dunia? Isa gawi sa alungan amori na ayatin bagian na 500 rabu sa kaya dunia. Naman ang iyong kutwa katinya na isat na ya amapia o di nakapagkalabi ang iyong kutwa mga tao ang pagkasunod ko surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkadaya sila na tanto sa iyong kutwa masa imbugay kiran wa Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong kutwa balas o kira sa iran sa kaya dunia. Ya panutula sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bidruyan wa Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu. Atingin ata'alamu awwala zumratin tadkhulul jannata min ummati. Hayatingin Abdullah ibitira yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiyang kutwa sa kataw kong mga sahabat niya. Inuwatingin nakatawan na kaya anta mga tao ang paganay, grupo ang mga tao ang paganay ang pagkasunod ko surga ang pinupumatakan. Nasira natin unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga fukara al-muhajirin. Dia kutwa amasatan o kagya asiran sa mga muhajirin tumiyugaling sa Madina. Apiara tira na ngayong kutwa sumang kiran unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatuna yawmal qiyamati ila babil jannah. Nagyang kutwa mga muhajirin na sigong salungan amori na pagkaumasirang sa gyang kutwa pamintuan o surga. Wa yastaftihun na palakaangkiran ang iyong kutwa surga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Ipagampaga na yung mga tao ang palakaangkiran ang iyong kutwa surga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Natulong kirang ko na yung kutwa mga malaikat ang mga babantay si surga wa Allah. Awakan ho si betul. Inuskano. Miyapasadkan mo yan, mamang itong sigo mga amal yun. Naya ko na isumbagiran kalong biyay isayin muhasabu. Sa kami manatilian na mga tao kami, akan na magpumagito nga sa mga amalami. Naman ito mga pagriya. Yesu mga tao, ang penamarantan ni malagitan o siran, sa iyang kutwa kiyang galubakasi ko agamatan mo Islam. Naman na isumbagiran na tigiran na wa inna ma kanat asyafuna ala awatikina fi sabilillah. Maka naman at tigiran na sa kami na ayaw tadami. Sigo katatagwa mi sa dunia na iyang kutwa mga pedangami. Nadami din na bulaga sigo mga baruka nami. Adi kami dimikin jihad. Tama na tilian saru kami din na miyamatay. Mga mujahidin na mga tao.
Dairan kalkan nagyang kutua kakupak kamputairan sagyang kutua jihad fi sabilillah. Atawatan agyang kutua paman na kaya pikin jihad o mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulabaw sa mga tao sa Makkah. Asiran sa mga muhajirin. Nagyuto mong ibala sagyang kutua. Galabok iran amapya. Nagubiyang kutua kaya sundiran sa agamatan ng Islam. Ala fayuftahu lahum fayaqilun. Kata kaya kunutan mo, Masya Allah. Bala-balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala kada makadiray no. Sagyang kaya bisita niya, sagyang kaya darapatan. Request yung mamuto. Uy, Masya Allah. Uy, kakuan. Gadapatan ko alas diso. Dito yung kaya tunay niya pakalakaptan. Sa mga pagariya misan sa liyo ada penasulan na sunod dengan doon kakataya miya kauma yang kontu akulutan si Ali Hasan Taha askannya ni mantu pagabagay sa yang kontu lecture uli na seminar tan askannya ni makapuluntulan sa erakatan sa mga pagariya misan sa liyo makanya tu antara mga bagina sulod kanu seden ka insyaallah nanda ni kaum oras alas dis na penupunan tan wagi ang kaya seminar tan na pamakontinyo pamakin kan upia-pia ka isan na ya si mga kunutan no amapi agi ang kunto mga bandingan niya nagakuan sa Malaguda oy yang kunto ba ay tarusan wagi ang kunto penutunan tan Aturun ko nagyang kuto mga muhajirin sumbugiran sa nagyang kuto mga malaikat takna ba kami man tumagituma o mga amalami kas kami naaya betadami sa dunia na sumanga pedangami yang kubusar nami si isa lalan ku Allah ladami panalinas ipo mga barukan ay manan yan na masisalay ramna taman sa kami nundun na miyamatay ala fayuftahu lahum fayaqiluna fihi 40 aman qabla an yadkhula al-jannah nalak ang kirang ko nagyang ko sa surga Allah subhanahu wa ta'ala makasultiran sa iko surga na ayako na kaunayranuna 40 aman 40 rabon sa una anagyang ko dapat nakapakasul ko mga tao sa iko surga 40 rabon ibibintay ran sa iko mga tao sagyang kunto kapakasultira sa iko surga Allah subhanahu wa ta'ala na isa na ng mga pagariya amya bunto nga mga tao sabab sagyang kunto kaya tumang kadiran nagu kaya bubairan sa iko agamatan ng Islam upang makudiran na bubayan sa agamatan ng Islam na yung kutuwa kiyari nga sa akiran ng mga Quraysh na nila naman ito masabar uwi na siya bariran ito diran sumbiin sa agamatan ng Islam diran sumbiin sa tamu diran sumbiin sa apian ito na amapia sa dunia naman subilal aaya pakasalian na uripan na sumiyulis kanya ng agamatan ng Islam narinig nga sa kanya naging kutuwa mga dato sa Makkah isa kang pulutulaw na subilan na inwitiran sa giyang kutuwa di sirto amyak kayaw-yaw na babantuganiran sa malaato subilan na di lang dito na ay bilal nakasuy-kasi ang pangamo mga lukas paman na kapanakoto ayaw na kisubag bilal na tiya na ahadun ahad suwata na isa-isa suwata na isa-isa dan yan ang sulidiran sa mga mata ng Islam na isa sa kanya naman taman iman ito na pagpusay na giyong kuto akampi ang giyang pag-Islam yan balasatan ng Allah subhanahu wa ta'ala mga pagariya insyaAllah na pulupunan tanong yung kaya seminar tanong Sagi ko ta oras alas 10. Ate agi na kulutan mamaya kauma na nabagan tanong sa oras pa siya. Hindi kaya nakatawan tanong mawatan lagi ko tuwa.
kunan yan adarpa wai bala-balasan Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal na mapia kunan yan nakapangan durainon nagusiap na sa kanya ng Allah ang supamilyan yan sukanin na ng mga Muslim bagan kung namirkan bagi mutwa salam wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.